Ganito po ang primitive style ng pag-ani ng palay ano. Ginagapas po ng manual ng mga magsasaka yung palay at kung napapansin niyo guys, matindi ang init po dito ano sa rice field. So ibig sabihin nakababad sila sa matinding sikat ng araw sa pag-aani nila ng palay. So ganoon po kahirap, dapat nating pahalagahan ang ating mga farmer.